Singapura. Say. Dito kakain yun. Tanggalin mo na kayo mga luto. Tuwid mo, hindi ginaganyan yan. Ano, hindi kayo mapuwang buo eh. Ano hindi mo? Ay, tagilid sa video yan. Ay, ganun ba yun? Okay lang. Wala pong matika rin, no? Happy New Year. Kaya yung mga luto. Oh. Sobrang pressure. Hirap na trabaho. Wala nang makain. Ito lang buhay namin dito. Wala sa mood. Tutukan na naman. Happy New Year na sa lahat. As usual, mga patay mo to, saka mga naghihirap dito. Ano ibang gagawin kundi ito, kumain. Yala. Na nagkakahalagang. Na nagkakahalagang ayoko nang banggitin dahil pag sa Pilipinas to, igugotokan ko na lang. Wala eh. Ganun eh. This is okay, what? Ken. Alright. Stop it. Tapos na po ang round 1. Mga leftovers. Dito na po tayo sa round 2. Ano, kaya pa ba? Kanina appetizer. Kanina appetizer pa lang. Tandam ako mga naipon. Second course. Second course. Hanggang 10 course to. Happy New Year! Happy New Year! Nagmamalaki mo bubuhos ng tubig. Yeah! Ayos ah. Ang husay. Ang husay mo la. Yala. Yalewa. Wale. Walawe. Alright. Round 3. Buhay pa rin po ang tropang masiba para sa round 3. Magde-dessert ng isa dyan. Ken. And Ayan po, ang double ube dede with chocolate. ano? Double ube dede ice cream with chocolate. Wala eh. Siyempre, para sa third set, kumukulo pa rin po ang bayong, ang lotoan, ang karinola. Ang arinola ni Lola. Alright. Halo. Hinahalo mga kapatid. Op. Ito po ang tingang daga na walang kwenta pala lasa. Sa akin yata galing yan. No. Kinuha ko sa toilet. Oh, dito na po nagwawakas fourth session
Nagtagumpay po ang aming misyon at wala pong charge na $5. Ano? Bunsal ka ba? Just enough to die for. Oh, iso. Naubos. The end. Thank you. Happy New Year. Love.